Kaya hapilagit ang parang nandinig pakusang mga bisita. Hangtatamuhan iratala at pinakatula kalagaw kita. Kapurok at palis ka pusana at ipis ka punta at kalakiris kaya ang pagustura at tuna kalagaw kita. Kapurok at palis ka pusana at ipis ka punta at kalakiris. Sayaw kita! Yes, magala rin ako. Wait lang. Ito nagala ako. Marunong pala si Ante mag-Kuratsa. Sayaw! Hinahita! Sige! Sayaw! Tumama pa! Tumama! Baliktad siya na yung lalaki. Sige! Tumama pa! Hala! Ay, grabe na to! Grabe, mag-Kuratsa din ako! Mag-Kuratsa! Kaya ba?